4 na katao patay habang 31 ang sugatan matapos maaksidente ang sinasakyang mini dump truck sa Aguilar, Pangasinan. Tutukan sa report. Sa videong ito, makikitang mga sugatang biktima, ang ilan nakahiga na habang iba namimilipit sa sakit at ang iba naipit sa loob ng mini dump truck. Nangyari ang trahedya sa Sitio Mapita, Barangay Lawag, Aguilar, Pangasinan. Ang mga biktima, mga construction worker. Pauwi na raw sila at pababa sa bundok ng Mapita nang mangyaring aksidente. Mayroon naman po kasi tayong ongoing na construction sa taas. Yung solar farm. According sa mga witnesses natin na nabuhay, is parang nagkaroon ng mechanical error, parang yung preno nag-loose brake. Ayon sa pulisya, ibinangga ng driver ang sasakyan sa gilid ng bundok. Pero sa lakas ng impact, tumilapon ang masakay sa likuran at bumagsak sa sementadong kalsada habang iba naipit sa loob ng sasakyan. 4 ang nasawi sa aksidente habang 31 ang sugatan na dinala sa pagamutan. Kabilang sa nasawi ang ama ni Rico na si Pedro Labarejos. Sugatan din ang kanyang kapatid na kasama sa aksidente. Hindi naman nila mababalik yung buhay nila. Masakit po talaga, simple po, pamilya po namin, father po namin. Ayon sa pulisya, bukod sa mechanical error, nakikita ring dahilan ng aksidenteng overloading. Ilan sa mga biktima at kaanak ng mga ito nakatakdarang magsampa ng kaso laban sa driver ng mini dump truck. Reckless imprudence po yan eh. Fault ng driver. Una, bakit sila nagsakay ng overloading? Hindi naman ano. Kasi once na sumakay ka naman sa driver, sumakay ka doon sa isang sakyan, sagutin mo yung kaligtasan ng mga passenger na sumakay sa'yo. Wala pang pahayag ang driver na sugatan din sa aksidente. Kasama si Daryl Peralta, Joan Punsoy, 1 North Central Luzon.